Hello mga paring! At mga pare ko dyan, magandang tanghali sa inyong lahat. Andito na naman tayo sa aking YouTube channel, Paklita di Pataranta, ang inyong lingkod. Ngayon, ang ating video ngayon ay tutorial video. Kasi alam ko po na marami dyan na hindi pa marunong, kahit na monetize na, hindi pa marunong kung paano mag-premiere, paano mag-set ng premiere. Kasi, ganun din ako mga Marine. Nung una, hindi talaga ako, wala talaga akong alam, hindi talaga ako marunong. So, meron lang akong tagaturo, meron lang akong teacher na aking pamangkin, yun ang nagtutulong sa akin kung paano mag-upload ng mga videos, mag-LS, at paano mag-set ng Premiere. So ngayon ang aking ituturo sa inyo diyan, hi nga pala, mega love shoutout nga pala kay Ma'am Emily Kayabo. Ma'am Emily, sorry na late ng aking premiere tutorial. Si Ma'am Emily talaga yung unang friend ko sa YT, subscriber ko na nagtatanong kung paano mag-premiere. So, sorry ma'am, na late ng aking tutorial ma'am. Siguro ngayon marunong ka na kung paano mag-premiere. So, eto na ang ating premiere tutorial. I-type po natin dito sa search bar youtube.com and search. Ayan, dito po sa right side na may right corner, may red po dyan. Pindutin po natin yung desktop site para eto po yung magiging itsura niya. Magiging computer desktop site po siya. And then pindutin po natin tong may record plus dito, tas upload video. Dito na po tayo mag-upload ng ating video na ipi-premiere po natin. Ito po, tapos select files. Yung video na i-upload or i-premiere po natin. Yan po, tapos lagyan po natin ng title ng video po natin. Tapos yung description. Don't forget to subscribe and click the notification bell to get updated. Pagkatapos po nyan, mag-upload po tayo ng thumbnail. Kung may ginawa po kayong thumbnail, pwede po kayong mag-upload ng thumbnail. Para mas maganda po yung thumbnail natin na ipopost sa YouTube, pwede po tayo gumawa ng thumbnail. Tapos yun po yung pipiliin natin. Ito, mukbang with Tijasa ito. Ayan po. Napili na po natin yung thumbnail. Ayan yung thumbnail na ginawa po natin. And dito tayo sa pindutin natin yung no, it's not made for kids. Tapos sa age restriction, no, don't restrict my video to viewers over 18 only. And then pagkatapos po nyan, next lang po tayo. Next na po tayo. Sa video elements, ayan po, wala po tayong babaguhin dyan. Next po tayo. Sa checks, dito po sa checks,
is titignan po ni YouTube kung may copyright po tayo, kung may mga music or mga content na ginaya natin or kinuha natin sa iba, kailangan natin maglagyan ng copyright. And then next po, pagkatapos niyan, dito na naman po tayo sa visibility. So, sa visibility po tayo isiset po natin yung premiere natin na video. So, pindutin po natin tong schedule. Ayan. Tapos, dito po, magsiset po tayo ng date kung kailan natin ipopost ang ating video or i-premiere. Ayan. Mag-set po tayo. Ayan, May 20. And then, dito po sa time, kung anong oras natin siya i-upload or i-premiere. Ayan, dito po. Lagyan natin 7 p.m. So, ayan na po. Nakaset na po siya. May 2021, 7 p.m. Ipi-premiere po natin yung video niya. Tapos, pindutin natin set as premiere. Ayan po, lagyan natin ng... So, ayan po. Tapos na po. Natapos na po. Iset natin yung video natin sa premiere. And, ayan, schedule na po natin. Upload complete muna yan dyan dito. Tapos, schedule. Ayan na, video processing. So, upload processing will begin shortly. Ayan na po, na-upload na po natin yung ating video. Ayan po, lahat po ng mga video ko po dito is naka-premiere po siya. Ayan, lahat po yan naka-premiere. Ayan po, natapos na po yung pag-set po natin ng video natin ng premiere. Ayan, nakaset na po siya. So, pumunta po tayo sa YouTube app natin para makita. Ayan po, mukbang with Ate Jazz. May nakalagay po dyan na premiere. So, ayan po na successful po yung pag-premiere natin sa ating video. Premiere May 27 p.m. Ayan po, sinet natin siya sa premiere. Ayan po, maraming salamat po. Thank you po mga maring.